Doon, may suklay ako doon. Kaso doon sa ano, Morning world. Nanglamusa ka mo? Oo ma, ano lang mang, mumug mang. Ay, sa hotel. Kay doon ang pagkaon. ₱900 pesos. Oo ma. Yeah, ba ma'am, ano na? Morning. Sa Ay, morning, te. Nagkape na ka mo? Nagkape na ka mo? Ah. Good morning. Ano daramon sa kanya? Ano yung mga picture, yung ginano ng... Kay ano? Dinggin. Hindi nga pala kami friends. Alas 8 na. Alas 8 na sila nakauli. Mana tandaan ko rin. Ah, hindi. Paano nila kagawa to? Nag-over na bakod? Nailak ang ano, okay? Wayabi. Susi na Why lang. na siya? Why siya yabi pala? Ganyan na yan dati. Hindi ko lang amo na din ang itsura niya. Oo. Preserve nila na ang parehas ang dati. Hiniwain na ang unod. Namit na ang urig-urig ang tawag sa ang baboy. Alobi. Ha? Fake? Fake na lang. Hanoi. Someday, amo na lang na makita sa mga bata, fake na lang. Kaya na mga original. Pero sa lib. Hiniwain
na ang unod. Namit na ang urig-urig ang tawag sa aming baboy. Kulang, no? Alo, bihot ko.